Araw-araw ang saya at tanggap na nila. Tanggap na nila dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya at tanggap na nila. Tanggap na nila dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre,
Isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, sir. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay,
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Chino! Kimchi Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files.
Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatuloy. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ikaw ay Hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Ito'y akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura.
Ay! Ay, eto na. Ay, salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung papalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba?
Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief? Brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may question. Gawin. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchi-noimnida. Hoy! Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng luhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko.
Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako'y okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax.
Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng ring. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oradyo na- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip. naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa OORADIO. Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumunod. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang ano. Why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Tokwa! Kabayan. Na pula. May itlog ka bang? Tagay. Marami kagat. Napakalamot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulagi! Sinasabi? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulagi! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Wow! Ay, Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat ganito. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Machine! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2, Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng Pag-iisip. mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa OORADIO. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito ganito, di ba? Sabi ng prod.
Ganyan. Sa'yo na lang. Yung Ayan. magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa Oras. One, two, three. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang pa. manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Kaya nga ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane.
Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po siya, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin, eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo lang? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang, sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Dito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Pwede lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Delikado yun. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Hindi ako kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayaway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing? Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon na ba ko? Oo, 60 na to, pero parang 45, oh. Mahal mo ako nito, ma. Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakain po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasal lang ko
Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing? Mahal mo din ako. Mahal ko. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Sige ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, Okay. this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Friend, container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Sunita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Ay, boss, malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na ba to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway. Oh. Na! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat! Hay! Guess la, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. sige. Ganyan. Todo mo na. Todo Sige. na Okay na natin yan. to. Alam mo, okay na yan. Kailangan Okay na yan. performance Okay na level, yan. okay. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig by the way, ha? Ay! Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one, tapos pasubo isa.
Lahat sila, purpurkin, lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! O yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like Mama yung do not eat. You squish it with your hands! Squish it with your hands! Friends, Bago mo ilagay ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Wait! Tanya, dyan ka lang! Manahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si mama pang... Ito. Oh, okay. Yes, yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay! Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na tayo sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom naman to. What you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag. Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More. One more. More. Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig ko. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako. Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-wrap? Tapos, To your mama. di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Wow! Again, Josie songs, by the way. Fairness, masarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ay! Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silica packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa
Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso,
Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige. Tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige.
Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. Oh, sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Upa! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay
magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet.
crowned a Game Zone champion. Champions fight with heart and determination. Yan ang tunay na panalo. Play for fun. Play responsibly. Gambling is not an accepted way of livelihood and does not solve financial problems. Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Oliala at Diego Bandido. Itago sa ko ng buhay ko at kailangan ko ng gabay. Ganito po kasi, napagsasabay ko ang trabaho at ang maliit naming negosyo ng partner ko. Work from home setup po ako habang ang partner ko naman ang nakatutok sa pagpapatakbo ng business namin. Hindi naman ganun kalaki ang negosyo, pero proud ako sa kung anong meron kami dahil pinaghirapan namin yon at sabay naming pinangarap. Kaso habang tumatagal, unti-unting nauubos ang lakas ko sa trabaho ko. Halos araw-araw may overtime pero wala namang bayad. Dagdag pa po ang pakiramdam na parang hindi kami na-appreciate ng management. Kahit anong sipag at effort ang ibigay ko, parang kulang pa rin. Parang wala pong halaga. Napapalitan tuloy ng pagod at frustration ang dating passion ko sa trabaho. Sa totoo lang po, yung mga travel plans ko na lang ang nagpapakapit sa akin. Yun kasi ang reward ko sa sarili ko. Yun yung pahinga at pagkakataong makalayo kahit sandali. May nakaschedule pa po akong biyahe next month at excited ako dun. Pero pagkatapos, malungkot na naman. Tingin ko po kailangan ko nang sagutin ang tanong na matagal ko nang iniiwasan. Mananatili ba ako sa trabaho na unti-unti akong inuubos? O susugal ba ako sa negosyong hindi pa ganap na sigurado? Yung business po kasi namin, sapat lang ang kita sa ngayon. Hindi pa siya stable lalo na at online pa lang kami at wala pang physical store. Pero sa loob ng halos 6 na taon, nabuhay naman po ang negosyo. Kahit may mga panahong matumal, lagi naman pong may benta. Sa totoo lang, may mga pagkakataong nai-imagine ko na ang sarili ko na nagre-resign. Ang sarap sa pakiramdam na finally I am free. Pero kasabay ng freedom, yung takot. Paano kung mali ang desisyon? Paano kung hindi pa pala ito ang tamang panahon? Gusto ko naman pong magtiwala pero takot akong sumagal. Tambalang kumikinang litong-lito na ako. Gusto ko na po ng direksyon kaya gusto kong marinig ang opinyon ninyo tungkol dito. Paano ko po ba malalaman kung kailan ako dapat kumapit at kailan ako dapat bumitaw? Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko at sana po ay matulungan niyo akong magkaroon ng linaw at lakas ng loob para harapin ang susunod na kabanata ng buhay ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Sam.
Sam na puno ng sama ng loob. Oo, puno ng sama na ng sa loob. matinding pag-iisip. Yan, Yan. oo. Kung ano nga ba, should I stay or should I go? Alam mo, feeling ko, ano talaga yan una, wala naman pong trabahong perpekto. Walang management na perfect, walang mga kaopisinang perpekto. Lahat po ay meron pong flaws. Lahat po ay meron pong imperfections. Pero kailangan, dahil ako I believe that because you spend so much time in the office, dapat masaya ka kasi pag nandito ka. Or kapag ka pumupunta ka sa opisina. Kasi kapag ka dumating na talaga yung panahon na parang nai-imagine mo na finally I am free. O kaya yun ay mga nai-imagine mo. Hindi ka na masaya niyan sa work. You will drag your feet to work. Na-experience ko yun dati sa isang dating naging trabaho ko na sa sobrang, ewan ko ba, takot na takot ako dun sa boss ko na yun. Parang ang tindi ng takot niya. Alam mo ba yung anino niya pala? Sino yun, Nicole? Hindi nyo kilala eh. Basta anino siya, anino pa lang ng kanyang bodyguard. Hindi man lang anino niya ha. Nakikita ko pa lang yung bodyguard niya, yung sintas ng bodyguard niya, yung sleeves, o kaya paakit pa lang ng rampa yung kanyang sasakyan. Nangangatog na talaga ako. Nangangatal talaga ako. As in, ang tindi parang yung bituka ko, yung basta yung malaki kong bituka, kinain yung maliit kong bituka, tapos yung liver ko, tsaka yung heart ko nagpalit ng pwesto. Ganong hinahalukay. Yung pwede mo mag-shrink ka na Correct. lang na hindi ka nakikita. Kung pwedeng hindi ako makita, sana hindi niya ako makita. I experienced that kind of feeling. And I was really dragging my feet to work. Na for a while, iniisip ko, sayang din naman yung income. Mas mahirap yung walang kita. Ganon. Kaya lang, mas mahirap din pala yung gabi yung takot mo. Gusto mo mag-shrink every day. You're dragging your feet to work na ito na naman. Ilang oras ang igugugol mo sa loob ng opisina. Alam mo, diba? totoo yung nararamdaman mo na pag andyan yung pinaka-boss, yung natatakot ka. Ako, literal na nangyari sa akin na nagtago ako sa tawag dito sa bodega. Kasi ayaw mo, natatakot ka sa kanya. Kasi every time parang may Sino to? So but I learned a lot from him. Kasi in fairness, alam mo, to be fair, yung mga ganyang klaseng nakakatakot na tinataguan natin na gusto natin mag-shrink, to be fair, sila din talaga yung nagturo ng marami sa atin. Alam mo, yun yung kasagsagan na ang lakas ng tambalan siyempre, nasa ibang himpilan pa ako. So, nagko-conceptualize noon na pinupukpuk kayong lahat. Anong gagawin? Tapos, andyan siya. Nagko-conceptualize kami ng pangalan ng show na ibabangga sa tambalan Tapos biglang dumating siya. Talagang hindi ko alam kung saan ako susuksok. Yung feeling na parang nanliliit ka. Hanggang sa narating ako dun sa bodega. Tapos dun sa bodega, nakakita ko ng mga sardinas. Kaya doon ko naisip yung name ng ng show nyo noon. So nakakatulong din naman. Correct. Nakakatulong. Hindi, totoo. Tingnan mo, sa mga kunyari, masamang estudyante, hindi po ba't kayong mga estudyante tayo, nung nag-estudyante tayo, pinaka nag-aaral tayo sa pinaka nakakatakot na teacher. Kapag yung teacher petics, o kaya yung mabait, very lenient, very motherly, yan, di ba? There are times na yung pag-prepare natin sa klase nila, hindi sa we don't prepare, but we don't prepare as much as dun sa masungit na pagpasok pa lang, nagtatawag na ng class number. Tama. Kasi graded recitation, di ba? Pero yun nga, babalik tayo, kung ganyan naman ang feeling mo everyday, it's also not going to be healthy. Yun lang din. Ang hirap kasi mag-decide para sa'yo kung ile-let go mo yung trabaho mo tapos mag-stay ka sa negosyo kasi ang negosyo po ay isang malaking risk din talaga. Correct. So may hirap, hindi para magsabi ako na go, bahala ka dyan. Pero alam mo, eto din yung mga sitwasyon na sinasabi na desperate times needs for desperate measures. At dito din natin nakikita actually yung mga success stories na parang yung feeling na wala ka ng ibang choice but itaya mo na, pusta mo na lahat kasi eto na lang yung natitira sa'yo. Pwede. Kaya binuhos nila yung oras nila doon kaya namayagpag sila. Alam mo, totoo din. In a way, kung halimbawang talagang yung feeling mo is matindi na ayaw mo na halos pumasok, 'di ba? Tapos sinasabi nga ni Jex, ibuhos mo itodo mo. Baka naman kaya din hindi makaalaga ng matindi yung negosyo kasi you don't spend as much time. Baka lang ito po yung mga pero hindi namin sinasabi na ito na yun. Correct.
Baka bigla ka Kaya mag-resign. nga eh. Tapos Si Nicole pag, kasi saka si totoo. Tapos pag hindi nag-work yung negosyo mo, edi, para bang kasalanan namin in the first place, hindi mo nga sinabi kung ano yung negosyo mo, di ba? Oo. Para at least magkaroon kami ng opinion kung, iwan mo na nga yung trabaho mo kasi goods yan, di ba? Oo. Wala kaming ka-idea. Pero in a way, there's truth to it na Oo. lahat po ng negosyo kapag ka hindi po talaga tinutukan, hindi talaga siya aalagwan ng matindi. Oo. 'Di ba? Kaya nga yung mga iba, although yung mga, kaya nga this is something to think about. Yung mga empleyado, katulad mo ngayon, empleyado ka 8 to 5. Pagkatapos niyan, tapos na. Oo. 'Di ba? Ang mga nasa negosyo 24 hours po yan even when they travel. Correct, oo. 'Di ba? Ang dami ko nang nakasama na ganyan sa travel na negosyante, may malaki o maliit. Malaki o maliit na negosyo, malaking empire at maliit na negosyo. Lagi talagang mas, alam mo, dahil naramdaman ko nga yun na meron kasi ako naging kasama recently sa Macau, si Mama Morena ng Love Radio Palawan. So, alam mo ba na dahil syempre naka-leave din naman talaga ako noon, Holy Week yun. Alam mo bang mas tumutunog pa yung telepono niya kaysa sa telepono ko? Kasi meron siyang munting coffee shop sa Paranaque. So, mayat-maya talaga kausap niya yung nagtitinda, kesyo kulang ng yelo, kesyo ano bang bibiling flavor, 'di ba? May mga ganong siyang mga katanungan. Kasi nga, yun yung medyo downside, feeling ko, about having a business. Wala siyang particular na oras. Yes. Parang 24 hours. Tapos ngayon, instead of you're only taking care of yourself and your family, dahil may tao ka na, iisipin mo na yung ibang tao. Ikaw na yung parang boss ng sarili mong kumpanya. Tama. So ngayon, ikaw na yung mamoblema din para sa ibang tao. Pag magkasakit yan at sa'yo humiram, for Correct. example, May emergency. bound yan. Oo. Pagka umalis siya, for example, tapos maghahanap ka ng kapalit. Yung mga ganong klase. So, merong mga trade-off talaga yan eh. Tama. There are madami ako nakakausap na kaya sila nag-stay bilang isang empleyado is that yun nga, pagkatapos ng 8 to 5 or 9 to 6, tapos na yung work. Hindi na nila kailangan magpaka-busy pa para sa ibang bagay. Kanya-kanya kasi. Actually, yung sa'yo, medyo may fallback ka pa kasi may negosyo ka eh. True. Ako, based on my experience dati nung nag-resign ako doon sa trabaho na mahal na mahal ko, gusto ko na i-enjoy ko yung pero nawala na yung, kagaya mo, parang nawala na yung fire, para feeling ko parang hindi nila yung worth ko, Sino to? yung effort ko. Yun din yung reason kung bakit nakarating ako dito sa Love Radio. Wala akong fallback nun ha. Bahala na. Zero, bahala na. Nakarating ako sa Mindanao habang may gera. Kung saan ako nakarating. Hanggang sa finally, the Lord led you to where you should be planted. Kumbaga, ganyan talaga, such is life eh. Kailangan lang talaga natin daanan yung mga paghihirap, mga pagsubok, and then eventually, babalik din naman tayo kung saan tayo nararapat. Diba? So, ang best advice that we would give you is really to pray over it. Yes. 'Di ba? Ang prayer, palagay ko hindi naman dapat itinuturo kung ano dapat idasal. Pero ang palagay ko, ang pwede mong i-pray talaga is that to give you the confidence or the heart of steel na finally mag-decide kung ano talaga. Diba? Analyze mo rin din, baka nagtatampo ko lang. Kasi sa amin, may mga time na ganun eh. Nagtatampo ko sa mga boss namin, parang nawala na kami kunyari ng gana. Pero eventually, nung nagpa-pizza, okay na. Bumabalik yung fire. Eto na naman. Totoo. Kasi alam niyo po, yung mga, kunyari, management, office mates din pati, minsan talaga, just like you, just like us, there are days na epal tayo. There are days na nakakairita tayo, 'di ba? Hindi naman tayo perfect, minsan nakakainis din tayo. So ikaw din mismo, nakakainis ka din. So baka, sabi nga ni Jegs, baka naman it's just a moment na nakakainis sila. Hindi naman para mainis ka na dahil meron namang mga good things na pwede makita sa kumpanya. Sabi mo nga, alam mo, swerte mo pa nga picking up from what you said sa story. Ang nagpapahappy na lang sa'yo ay travel. Kaya nagsistay ka sa work. Nakakapag-travel ka. Ibig sabihin, your work affords a travel on your part. Correct. Diba? Kaya. Hindi po lahat ng medyo nagtatrabaho. maganda yung trabaho mo. Correct. Medyo maganda yung income niyan. Kasi hindi nga lahat ng hindi nga lahat ng trabaho
pwedeng magbigay ng extra para makapag-travel ka. Tama. Yun ang katotohanan, hindi talaga lahat. Correct, oo. At kung yun napapayagan ka na hindi masyadong kine-question ang mga leave, 'di ba? That's also a good thing. Wala pong perfect na company, promise. Oo, ayan, i-assess mo lang yung yung feeling mo na yan sa company mo. Kasi, like, for sa akin, dati yung sinasabi ko na boss na parang takot na takot ako, narinig ko lang din sa mga bodyguards nila na, uy, alam mo, pinagyayabang ka niya ng, diba? ng boss mo. Sinabi niya, Correct. yan ang dapat gayahin. Tama. Pero hindi nila sinasabi. Pero hindi kasi, maaaring hindi sila ganun. May mga taong ganun hindi Oo. ma-vocal, hindi pero proud pala sila sa'yo. Oo. 'Di ba? May mga ganung klase mga eksena. Kaya, yan, pakiramdaman mo, wag agad-agad magdesisyon. Oo, wag. Ganon. Tapos, timbangin mo, ayan. Tapos kayo mag-asawa to, 'di ba? Oo. Di, tanungin mo. Pag-usapan niyo Tingin mag-asawa, mo. it's not your decision, Correct. Dalawa kayo dito Oo. So, tanungin mo sa kanya, tingin mo, kaya na ba natin? Oo, pag nag-full blast na Oo, tayo. correct. Mas kailangan mo ba ako dito sa negosyo na ito? Basta pag-usapan ninyo. Tapos, ang maganda naman din ngayon, high-tech na ang world. Pwede mong gamitin ng AI Yes. para magtanong. Tama. At least hindi ka magtatanong on what to decide, pero parang kung tama yung mga prompt na itatanong mo sa kanya tungkol sa negosyo, for example. Ang gawin mo, ipa-analyze mo. Oo, ito yung mga problema ko. pros and Correct. cons. Ito yung problema ko. Then ipa-analyze mo sa Pa-analyze kanya. mo, Magugulat ganyan. ka. Magre-resignin ka. Correct. O kaya magugulat ka, madami siyang ituturo sa negosyo. Oo. Or magugulat ka, hindi ka pagre-resignin. Tama. Pwedeng tanggalin yung negosyo. Oo. 'Di ba? But then, it's still you who will decide. Tandaan, chatbot po yan. Tandaan na, above pa rin dapat ang humans over AI, but they are helpful tools. Oo. So, yun yung sinasabi natin na, dati kung sinusulat mo lang yung pros and cons, literal, ngayon, pwede mo isulat ang pros and cons plus ipa-analyze. Tama. 'Di ba? Ang swerte mo na nga Correct. O kaya mo yan, girl, ha? Salamat. Sam, laban ha. Laban. Okay. Swerte ka. Sa Oo. totoo, dalawa ang sources of income mo. You're Tama. very blessed. Oo, may fallback ka Ang dami Ang dami pwedeng ipagpasalamat sa Saka sitwasyon ilang taon mo. na ba yun? Years na rin kasi yung 6. negosyo. 6 6 years. years. So, ibig sabihin, It's good. Yeah. okay na siya Oo. Ang negosyo pag umabot ng mga ganyan taon, ibig Totoo. sabihin, established na kinakailangan siguro na i-boost. Correct. O baka Oo. ito na yung Kung ano pagkakataon. man. Pero hindi namin sinasabi mag-resign. Correct. Wala kami sinasabing ganun Oo. kasi wala naman kami sa buong sitwasyon at Tama. hindi namin alam kung ano yung negosyo mo. Tama. Oo. Mamaya, monkey business pala to. O siya, salamat na marami sa pagtutok sa amin and thank you for sharing your story with us, Sam. Hanggang dito na lang po muna ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Siyempre, bago tayo tuloy umexit, kailangan ko lang batiin na baka sabihin niya, di ko man lang siya binate. Kahit everyday ko naman siyang topic dito sa radyo. Ay nako, birthday na ng asawa ko! Yay! Happy birthday, Joa Dick! Daddy Ren! Happy birthday! birthday, Joa Dick! Oo. Ayan, nagtatanong si Diego kung saan daw ang handaan. Anong sagot mo? Saan tayo? Baka pwede tayo sa Crabs and Crack. Ay, pwede. Di ba? Oo, Pwede. kausapin natin. Kausapin natin. Oo. Happy birthday to you, Daddy. Ayan. May the good Lord grant all the desires of your heart. Lalo na yung pag-utos mo sa akin na pumila sa loto. Lagi sinasabi niya sa akin, Mami, ikaw na yung pumila kasi baka ikaw talaga yung swerte. O sige. Pray natin yung wish mo na yan. Happy birthday, love you! Happy birthday! O siya, exit na po kami. Alright, bye! Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Tonight, we crown a Game Zone champion. Champions fight with heart and determination. Yan ang tunay na panalo. Play for fun. Play responsibly. Gambling is not an accepted way of livelihood and does not solve financial problems.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa
Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulong. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Force. Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga scoop. Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko!
maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa mukha mo ko babarilin.
O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Di, sa mukha, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Upa! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Pañero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating
Kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay. Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpapalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay
Calculator. Ulit Ang Helga. sagot Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Oh! Panghimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, Ay, balot. Ay, balot. Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang Korea to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos lamang. Sinabaylong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic!
cake! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman eh. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli,
DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, ayun. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre.
It's Kalupi. pupunta sa Ooradyo. Ako yung may question. Dahil sila yung pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa iyo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Carson. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Bakit may kagati? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, Ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito! Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Ooradyo. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na... Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip! Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot.
Ba't wala kami? Namangopia. Score ay mapupunta sa Oorad. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Namumopia. Ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito,
ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Hindi, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya ko buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po siya, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane?
Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabihin niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi pa mahal mo ako. Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera.